Good morning! Mag-i-inbox tayo ngayon. Hindi ito mag-i-inbox, kundi mag-a-assemble tayo ng maliit na vacuum. So, this is the one that arrived this morning. Ayan, vacuum cleaner. So, in-order nila to from online and then we're going to open it. So, samahan niyo ako! So, ito. Yan. Parang siyang razor. Maliit lang talaga siya na vacuum. So, yeah, so we're not going to use Chinese. So, ito rin naman yung parts and main. So, we're going to do it now. Ayan. So, ito yung warranty. Sa warranty. Yes, this is the warranty card. I don't understand. So, pwede mo siyang i-download. Yan. So, ayan. Ito yung kanyang ulo. Ito yung ulo. So, dalawang parts. Pwede mo siyang alisin. So, leave it there. Then, ito yung kanyang charger. Then, ito yung kanyang body. Wow, mabigat din pala. Yeah. So, we're going to open it. Mabigat din pala siya. Kahit na maliit lang. So, ito yung USB. Paksa ka ng USB. And then, ito yung kanyang kasha. 1, 2, 3, 4. So, 1, 2, 3, 4, 5.
yun. So, pag kinatay mo pala siya, i-press mo siya ng madiin. Maybe 5 seconds. And then, mawawala na siya. And then, ito ngayon yung pinaka-vacuum niya. So, ito yung pinaka-vacuum niya. Ang liit, no? Ayan. So, ito lang pala. So, just, yun. Solid niya. Ito yung pinaka-filter niya. So, ito yung lagayin ng dumi. Too small. Pero cute niya. Pang ano lang talaga siya. Pang hand carry. Para sa car or para sa loob ng office nyo. Yan. Ganito lang siya. So, ito yung pinaka-filter niya. And then, syempre, dito yung lagayan ng dumi. Yan. Siguro 1 cup. Wait lang naman siya. Yan siya. Wait lang, oh. Cute. So, let's try to do it. And, assemble na natin. So, ayan. So, ito yung body. Yung body niya. Balik natin ito. So, pinalik natin yung filter. Tapos, saka natin siya i-connect na yun dito. Tawa naman ah. Ito naman po yung dito. So, dito natin siya nalagay. But, wala lang eh. Ito lang eh. Bakit tayo niya pumasok? Kailangan mo bang dyan? Ay. So, yan. Nakita ko din. Oh, yun.
Hindi pala siya di ganon. Ipasok lang. Okay. And then, kailangan. So, ayan. Ito pala, hindi siya pwedeng tanggalin. So, naka-join sila together. So, ang gagawin lang natin is, isasalpak lang natin siya. Ayan. Yeah, yun lang. Yan, nakasalpak na. This is right. And then, you have, pag naipasok mo pala siya, you have to turn. Yan. Para kumikit siya. And then, pwede mo na siyang gamitin. Pero hindi kasi masyado nakasenter eh. Yan. So, hikitan mo mabuti. Kasi dapat ito, nakasentro dito. So, ayun siya. There. Mayroon itong tanggalin ah. Alright. And then, ito kailangan ipasok mo mabuti kasi hindi siya nakapasok. Ah. Wala na umitas. So, kailangan, ano ba? Ayun, baliktad pala ako. Ay, hindi, mali. Is it right? Oh, I see. So, kung gagamitin mo siya, ito lang, itong brush. So, you have to do this way. Ganyan mo. And then, pag hindi mo naman siya gagamitin at yung pinakasingit lang yung ibang vacuum, so yung center ng car mo or yung gilid ng sofa, so you have to push it up and then push it down. Yan pala. Purpose mo. So, nakadiin siya ngayon. Nalagyan natin dito. Yeah. Okay. So, maybe just like this. Okay, kasi nakadiin naman na siya dito. So, kung nakadiin siya dito, ganun gawin mo. Try. Take note, you have to push it para mag-center yung ano dito. Yan. So, kung i-block mo siya, so, press mo lang mga 5 seconds to para yung magpa-power off siya. And then, mag-power on mo siya. 1 seconds. 1, 2, 3. Ito lang 2 lang. So, press. Ayan, namatay na siya. So, ito. Yan. Okay. So, gagawin natin ngayon is, syempre, i-charge natin siya. So, i-keep natin ito. Keep. Let's keep all this. Ito yung kanyang USB charger. Saksak natin. Yan. Oh, see? So, kailangan natin saksakan sa kabila. Let's go. So, dito natin siya isasaksak. Kasi USB siya. Alright. Yan. So, naka-on na ba? Yes. So, hintayin natin. Ayan. Ito ang aking new vacuum cleaner. Kasi yung isang vacuum namin nisira na. So, ito ngayon, bago ko order lang. So, ayan ang aking vacuum cleaner.